Ang title po ng message natin ngayong umaga is this life is not a playground, it's a battleground. So kung iniisip natin na ang life natin is like a bed of roses, nagkakamali po tayo. Amen. So, church, sabi ng Bible in book of Psalms, uh, uh everything that has breath praise the Lord. So, ito pong message na to kung ikaw ay humihinga pa. Ayan. Kung ikaw ay may buhay, kabilang ka sa mga nilalang ng Diyos na may buhay, para sa iyo itong message na to at para sa akin. Kasi sabi ng Bible, everything that has breath, praise the Lord. So, yung breath na yon, yun yung mga, yung mga may, nilalang ng Diyos na may buhay. Kaya nga sabi natin, this life is not a playground it's a battleground. Do you agree, church? Di ba, hindi sa lahat ng panahon, talagang uh, ang life natin smooth. Uh, yung ibang, talagang tagal-tagal na, hindi na maging smooth. Di ba? So, uh, and I believe this morning, mga kapatid, I'm preaching to somebody who is at war. I'm preaching today, naniniwala ako to somebody na meron siyang battle. Lahat po tayo, merong battle. Lahat tayo may pinagdadaanan. Amen po ba? Sino ba dito yung walang pinagdadaanan? Lahat po tayo may pinagdadaanan. Life is not fair. It's unfair actually, di ba? So, um, sabi ko nga ako, akala nung iba wala kang pinagdadaanan, akala nung iba wala kaming pinagdadaanan, akala nyo lang po yun. Diba? Uh, purihin ng Diyos, talagang siya yung source talaga ng ating kalakasan. So, again, ako po ay naniniwala na ito pong preaching natin today, ito po ay para sa ating lahat. Para sa mga may pinagdadaanan at sa mga may pagdadaanan pa o yung may mga dinaanan na. Pero sabihin mo sa katabi mo, dadaan lang yan. Amen? Dadaan lang yan wag mong patambayin. Amen. Lahat po tayo may battle. Sabi ko nga, it's unfair kasi uh, being your pastor dito sa congregation, dito sa church problema mo, problema ko din. Pero yung problema ko, problema ko lang. Di diba? Unfair 'no? Uh, problema ng congregation, pino-problema ko. Church um uh, Join me, please open your Bible in book of Jeremiah chapter 1 verse 19. So, as we speak, di ba, sabi natin uh, marami tayong mga battles, di ba? Ito yung buhay eh, hindi talagang magiging perfect yung life natin pagdating lang natin sa langit talaga eh. di ba? Pero gusto kong maintindihan mo na habang nandito ka sa ibabaw ng lupa, meron talagang battle, we are at war. Diba? We are at war. Uh, so please join me in reading Jeremiah chapter 1 verse 19. Sabi po dito, they will fight against you. Tinan nyo po ha, yung first word na ginamit dito, sabi dito, they. Okay? Will fight against you. So marami to. Amen? But will not overcome you. For I am with you and will rescue you, declares the Lord. Ito yung declaration ng Lord para sa kanyang mga anak. Amen. In other Bible translations, sabi dito, they will fight against you but they will not overcome you for I am with you to save you, declares the Lord. They'll fight you but they won't even scratch you. I'll back you up every inch of the way. Amen. Thank you, Lord, for the reading of your words. So, nabasa mo na ba itong passage na itong sa Bible? Nadaanan nyo na ba ito? Jeremiah 119, They will fight against you, but will not overcome you. For I am with you and will rescue you. Church, again, if you think this life is a playground, nagkakamali po tayo, It is a battleground. Again, nag-preach po ako, hindi lamang po sa inyo, I'm also preaching to myself. Kasi kung meron human as we are, lahat naman tayo talagang meron talaga tayo mga battles. So bigyan ko lamang po kayo ng konting background about the story of Jeremiah kung saan po natin kinukuha itong, uh, itong text natin ngayong umaga. Alam niyo po si Jeremiah, was called to be a prophet of God in the last years of Judah. Okay? Bago na destroy ng Babylonian ang Judah. So, si, si Jeremiah po ay isang propeta. Okay? Ito po ang kanyang calling. Pakisabi nga po, calling. Okay, marami sa atin, alam natin kung ano yung calling natin. Ako, I'm called to be a pastor, you are called to be a in the ministry, you are called to minister, you are called to be an evangelist. Um, alam po natin yung mga calling natin at kung saan tayo tinatawag ng Panginoon. Si Jeremiah po, tinawag po siya to be God's spokesperson. Di ba? Bilang prophet. Kaya nga lagi natin sinasabi, if you know your calling, dapat maliwanag sa puso mo that you were born for this. Diba? Ipinanganak ka para dyan sa calling na yan. May, kayo po ba maliwanag po sa inyo kung ano yung calling nyo? Tahimik, no? Ah, pastor, parang kulingling lang ata. Dapat po maliwanag sa inyo kung ano yung calling ninyo. Amen. So again, si Jeremiah, mayroon siyang calling, ang calling niya to be a prophet. Remember in Jeremiah chapter 1 verse 5. Sabi sa Jeremiah 1:5, before I formed you in the womb, I knew you. Kita niyo ha? Tingnan niyo ang ang Lord talaga all-knowing talaga siya. He is all-powerful. Nasa tiyan pa lang, actually before pa nga, before pa lang siguro mag-meet yung nanay at tatay ni Jeremiah, talagang alam na ng Lord. 'Di ba? Tinawag niya na si Jeremiah. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. Appointed you as a prophet to the nations. Parang sa atin ngayon, bago ka palang ipanganak, bago, ka pa, bago palang mag-meet yung nanay at tatay mo, tinatawag na kita bilang magpastor, tinatawag na kita bilang singer sa church, tinatawag na kita bilang ashering, di ba? tinatawag na kita ano pa, Diba? Tawag na kita, sabi ng Lord, I appointed you, sabi kay Jeremiah, uh, as a prophet to the nations. Alam niyo po, ang isang propeta, uh, ang trabaho po kasi ng isang propeta, sila yung nagtuturo ng katotohanan, sila yung nag ng word, and then syempre sila din yung tumatawag doon sa mga unrighteous para magsisi ng kasalanan. Okay, yung mga prophet din, sila din yung nakaka-receive ng revelations and directions from the Lord para syempre para sa benefit natin. Okay, kaya mayroon talagang uh, fivefold ministry gifts sa Bible kasama doon yung mga prophets. Okay, so sila din yung nakakita ng future na nafo fortell nila yung mga coming events. Okay, para mabigyan ng warning ang mga tao. Okay, so alam niyo na po kung ano yung ano yung trabaho ni Jeremiah, kung ano yung calling niya. Okay? Pero very challenging syempre. Nung panahon ni Jeremiah, very challenging yung uh, yung calling niya, kasi nga um, nung panahon ni ni Jeremia, yung uh, kanyang mga kababayan ay uh, nalululong na sa idolatry. Ibig sabihin, yung kanyang mga kababayan sumasamba na ng JOSH Diyos JOSAN, ng ibang Dios besides the God of Israel, besides the God that we serve now. So, ganun na yung nangyayari. So, hindi lang idolatry during his time, kaya nga po very challenging kasi rampant din yung social injustice. And then, yung mga hari sa panahon ni, ni Jeremiah noon, even the kings of Judah, ano sila, weak na sila. At ineffective. At parang malabo na yung kinabukasan nila. So Jeremiah was called primarily to pronounce judgment. Ayan. Magpopronoun siya ng judgment on both the people and the nation dahil do sa mga kasalanan nila and rebellion. Ano yung kasalanan nila? Primarily, idolatry. Okay. E, Siyempre, yung mga social injustice, yun yung mga kasalanan nila. So now, itong message na to, ito yung gustong iparating ng Diyos through Jeremiah sa kanyang bayan. Nakasunod po ba tayo sa kwento? So, ito yung, ito yung message na uh, definitely ayaw itong marinig ng mga kababayan niya kasi may judgment dun sa bayan na yon na makakaranas sila ng kaparusahan sa, sa, sa Diyos. And then, yung bayan din ng Babylon ay i-conquer sila. So, I believe na itong mensahe na to, ito yung mga mensahe na isa sa mga ayaw marinig ng tao. Parang tayo, di ba? Ang sabi ng Bible, dadating ang panahon, ang tao, mamimili lang siya ng gusto niyang marinig. Ayaw niya nang kinokorek siya, ayaw niya nang nire siya, di ba? Ayaw niya, ayaw niyang malaman na siya ang mali, 'Di ba? Gusto lang niya marinig yung mga bagay na gusto niyang marinig. 'Di ba? Ang sabi sa Timothy. So ganun din marahil dito. It's very challenging. Kasi imagine mo, inutusan ng Diyos si Jeremiah na maging spokesperson niya at ipaalam sa bayan ng Juda na sila ay nagkakasala sa Diyos at sila makakaranas ng kaparusahan. So sino ba naman sa atin ang gustong ganun, 'di ba? Sino ba sa atin yung uh, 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 gustong gawin yung task na yon? So, ngayon, Siyempre, dahil uh, uh, alam, ni, alam ni Jeremiah yung marahil na pwedeng uh, maging uh, kahihinat na niya kung gagawin niya to So, he, he, he made so many excuses. Pag binasa mo mula verse 1, Up to verse 17 ng Jeremiah chapter 1, makikita mo yung mga excuses niya. Nabanggit niya pa nga dito, 'di ba, na paano yan? Bata lang ako, 'di ba? Nabanggit niya pa yon. Uh, remember last time uh, yung ating mga excuses, yung yung mga the lies of the enemy, 'di ba? Yung uh, I'm too young kasi bata pa ako. Imagine pati si Jeremiah naging excuse niya yon. Okay? So, pero Ah uh, kahit na anong gawin ni Jeremiah na gusto niyang i-decline yung, uh, yung command sa kanya ng Panginoon, hindi pinayagan ng Diyos na i-decline yon at siya ay ma-overcome ng kanyang mga objections. So kung nai-imagine nyo yung kwento, dun po tumatakbo yung kwento nitong kay Jeremiah na to. Again pag binaya binasa muna jumping to verse 19 ng Jeremiah chapter 1 binigyan siya ng Lord ng assurance. Okay. Binigyan si si Jeremiah ng assurance ng Panginoon that I am with you and I will rescue you. Okay? So do merong merong difficult task. Okay. Do merong mga merong mga oppositions, may pangako ang Lord kay Jeremiah na huwag ka mag-alala dahil kasama mo ko. Huwag ka mag-alala, ire-rescue kita. Yun ang sabi ng Lord. So parang kung titingnan nyo, pareho ng experience si Jeremiah at si Elijah. You remember si Elijah? Nung nandun na rin siya sa isang situation na hindi niya na rin kaya, gusto niya na rin mag-quit. Di ba? Ano ang ginawa ng Panginoon, 'di ba? Ang Diyos nagpaulan ng apoy. At na-consume yung kanyang mga enemies. Pero in Jeremiah's case, si Jeremiah nakulong. Magkaiba sila ni Elijah naman. Si uh, pareho silang situation, difficult task to do. Pareho may mga enemies, pero ang problema kay Jeremiah, nasa kulungan naman siya. So he was deprived in many ways. So makikita natin dito, ang buhay niya hindi rin easy. 'Di diba? Hindi easy. Now, pero mababasa din natin na kahit ano pa 'yung mga pinagdadaanan ni Jeremiah, hindi pinahintulutan ng Diyos na ma-overcome siya nito. Hindi siya natinag. Okay? So, through it all, he remained faithful to his calling. Okay. He remained faithful to his calling and continued to deliver God's message to the nation, to Judah. Kasi nga, maliwanag sa kanya, yung kanyang calling, sabi niya, I was born for this. Okay. So, anong ginawa niya? He stood tall in the midst ng mga challenges na kanyang hinaharap dahil alam niya, kasama niya ang Panginoon. Kasi alam niyo po, sa totoo lang, um, There are oppositions na malamang ito rin po yung na experience ni Jeremiah during that time. Na yung mga mga enemies na kinoconsider natin, yung mga oppositions, ang gusto niyan patahimikin tayo. Gusto niyan patahimikin tayo at hindi natin gampanan yung task na pinapagawa ng Panginoon sa atin, di ba? Gusto tayong i silence. Okay, doon imagine mo, uh, ang ng excuses ni, ni Jeremiah na Itong mga excuses na to, isa silence siya nito para hindi niya ma-deliver yung message. ba diba? Sa bayan ng Juda. Kaya, church, again, let me repeat this. Ang life natin is not a playground, but a battleground. Hindi po talaga fair ang life, di ba? pa paano masasabing fair? Kung fair ang life, di ba dapat pare-pareho ng situation, pare-parehong komportable ang buhay, di ba? Pero hindi po ganoon. So, maraming oppositions po sa buhay natin. So, doon sa mga oppositions na doon, kasama pa doon si Devil, 'di ba? Na ang plano ng Devil sa atin, John 1010 -10, is still kill destroy. Maraming uh, maraming bagay sa life natin na gusto tayong patahimikin. 'Di ba? Para ano 'yan eh, parang pagsubok lang ng buhay 'yan eh. Sa ating mga manggagawa, do alam natin clear sa atin yung calling ng Panginoon, pero dahil sa mga pinagdadaanan natin, gusto tayong i-silence noon. Gusto tayong patahimikin. Gusto na tayong mag-quit. 'Di ba? Ganun eh, ganun yung mga ano. So church, ano naman? Para siguro ang tatanong ka. Ngayong umaga, eh pastor, ano naman ang kinalaman ko doon sa kwento ni Jeremiah na sinasabi mo? Ano naman ang lesson for us today? Itong Jeremiah chapter 1 verse 19. Church, tinan niyo po ha. Pag binasa mo itong passage na to, God warned Jeremiah Okay, na throughout his lifetime, there will be oppositions ahead of him. Okay, ulitin ko ha. Pag binasa mo to, makikita mo nagbigay ang Diyos ng warning. Warning kay Jeremiah na may mga oppositions kang ma-face o may encounter. Okay? So, but the same time, nangako din ang Panginoon sa kanya na huwag kang mag-alala, kasama mo ko, ako ang source mo ng kalakasan. I will strengthen you, I will rescue you, I am with you. So nakita niyo, may warning pero may pangako. Kasi sabi mo nga, eh ano ang kinalaman ko sa kwento ni Jeremiah? 'Di ba? So ganun din mga kapatid. Uh for us new testament believers, binigyan din naman tayo ng Lord ng warning. Ang sabi sa John 16.33, I have told you these things, sabi ni Jesus, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have church. Ano? In this world you will have trouble. Iba-ibang klaseng trouble. Trouble ng ibang tao sa iyo trouble na kagagawan mo, trouble na kagagawan ni Debil, lahat yan trouble mo. Amen. So, ibig sabihin, nagbigay na ang Panginoon ng warning sa atin na itong life na to, hindi to playground. It's a battleground. Sabi mo nga sa katabi mo, itong life na to is not a playground. It's a battleground. Sige po, sabi mo. Kasi nagkakamali ata tayo kasi ano ba 'yan? Akala ko ba nung nag-Christian na ako, wala na akong problema? Pero hindi mo ba na-realize, mas dumami problema mo? Kasi nga nag-declare ka na ng war kay Satan eh. Amen. Church, in this world you will have trouble. Pero may promise. But take heart, I have overcome the world. Kaya church, kapag na kay Lord ka, kahit anong tindi ng pinagdadaanan mo, kapag naalala mo si Lord, magkakaroon ka ng peace. Diba, ulitin natin yung scripture. Sabi dito, sa John 16.33, I have told you these things. Sinasabi ko to sa inyo, so that in me, you may have peace. Kasi sa totoo po, pag ang life mo ay in trouble, wala talagang peace. Di ba? isip mo lang yung mga bayaran mo, hindi ka makatulog eh. Ama, Pag magkakatapusan na, ayan na, problema na. Wala ka na. Yung simple pa lang yun ha. Wala pa doon yung mga marital problem, wala pa doon yung personal problem, wala pa doon yung problema sa mga anak, wala pa yung problema sa kalusugan, yun pa lang, bill pa lang ng meral ko. Amen. Tama ba? Say Amen Church. So, di ba? In this world, you will have trouble. Pero may promise ang Lord. I have overcome the world. And so you are. Sabi ng Lord, na-overcome ko naman tong mundo na to. Pero ma-overcome mo din. Kaya pag na kay Lord ka, kahit anong tindi na pinagdadaanan mo, pag naalala mo talagang Lord, doon ka nagkakaroon ng kapanatagan, ng peace. Para bang yung alam mong walang-wala ka na, pero nung naalala mo si Lord, alam mo, God will provide. No, naalala mo, nung sabi ng doktor na meron kang sakit, pero naalala mo si Lord, kaya kang pagalingin. Di ba? Nagkakaroon ka ng peace. Pero, may trouble talaga. Amen? Kasi alam niyo po bakit gusto kong i-share sa inyo itong message na to. Kasi paulit-ulit na lang tayo. Konting dagok lang ng buhay. Di ba? Parang, Ayun na yung sabi natin nung message sa tin last last week, 'di ba? Yung lies of the devil, konting dagok lang sabi ng devil. Ayun na, 'di ba? Sabado pa lang ng gabi, nagpi-feed na ng lies si, si si Satan. Hoy, sabi ni Satan sa iyo, 'di diba ba 'yung pinagdadaanan ka? Huwag ka mag-church bukas. Tama, 'di ba? Hello. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba 'di ba masakit ulo mo kahit hindi mo sakit ulo, eh, no? Masakit ang ulo mo. Di ba? Huwag ka muna mag-church. Di ba? Eh, kanina nagbibihis ka na. Nagbibihis ka na. Papunta ka na ng church. Di ba? Ayaw mo makita si brother? Ayaw mo makita si sister? Huwag ka na mag-church. May online naman. Amen? Pero, church, ako naniniwala ako yung pangako ng Panginoon kay Jeremiah is just as relevant for us today. Kung magiging faithful lang tayo sa Panginoon in spite of a troubled world, we will not be overcome. Hindi tayo kaya i-overcome yan. Hindi kasi, Church, I'm telling you, ang life is not bed of roses. Pero nandyan ang Diyos. Sabi nga natin, Thank you, Lord, dahil kasama ka namin. Buti na lang nandyan ka. Nandyan ng Lord para i-rescue tayo. Okay? So, kailangan, we'll take our stand. Kagaya ni Jeremiah, na kahit ano pa man ang pinagdadaanan, ano pa man ang pagsubok, maging faithful tayo doon sa calling natin. Kasi nga, itong message na to para sa atin tong lahat. And I'm also preaching to myself. Church, hindi po playground ang life. Alam nyo kung bakit nyo lang mas lalong na-highlight ngayon? Di ba no, wala ka naman kay Lord, di mo naman, alam mo lang may problema talaga at mayroon ka rin mga battle. Alam mo naman eh, wala ka pa kay Lord. Ngayon na-highlight lang. Buti na lang, meron ka ng Lord ngayon. Amen? Eh, paano kung wala kang Diyos? Paano kung wala si Lord? Eh, sabi ng Lord, I am with you, I will rescue you. Paano kung hindi mo alam yun? So dahil alam mo, alam mo na nandyan ang Panginoon at alam mo na merong battle, anong dapat mong gawin? Kasi sabi sa Jeremiah chapter 1 verse 19 at saka sa John 16:33, di ba? Sabi sa 1:19 ng Jeremiah, I will I am with you, I will rescue you. Ang sabi dito, di ba? Uh, they will fight against you, but they will not prosper. They will not succeed. Sabi sa John 16, 33, In this world you may have trouble. So church we face enemies like discouragement, lack of resources, sickness, marital problems, family problems, work issues, problema sa relasyon. You name it. Di ba ang dami, dami nating battle but God promised to deliver us from anything we face. Dapat maliwanag po sa atin 'yun. Kasi naniniwala ako na itong words ng Lord na to kay Jeremiah uh, in connection of course, yung yung uh, pangako ng Lord na yun in connection to his calling. Tama naman po 'yun. Pero for us today, ulitin ko ha, church samahan niyo po ako. Let us read Jeremiah chapter 119. Sabi dito once again, day Ibig sabihin, church, marami talaga. Marami talaga. Maraming battle. Marami tayong mga enemies. Actually, itong day na to, ibig sabihin nito, magkakampi-kampi pa sila. Tama? Magkakampi-kampi, ang yung kampi-kampi nararanasan mo para hindi pa tapos yung isang problema, meron na ulit. Para sandali, parang uh, favorite ata ako nitong nga uh, enemy na to. Ah. Uh. Diba? Sabi dito, they will fight against you but will not overcome you. For I am with you and will rescue you, declares the Lord. Church, nire mo ba by heart itong promise na ito ng Lord today? Nire-receive mo ba siya by heart? O narinig mo lang? Dapat pinangahawakan mo ito na... Anuman, sinuman, they will fight against me. But they will not overcome. Kasi kasama ko ang Diyos. Amen? So, sino dito naniniwala na meron siyang battle today? Niniwala ba kayo na you are at war? You are at battle? So, maniwala kayo. Kasi ay, mahirap naman isang araw, mabibigla ka na lang, talunan ka na pala. Ang sabi ng sabi ng Bible, uh, those enemies won't prevail against us if we believe. They will not succeed. 'Di diba? In ito ang ganda eh. Sabi sa Isaiah 54:17, behold Ibig sabihin itong behold, see. Nakikita mo ba? Nalalaman mo ba? Sabi ng Lord, I have created the blacksmith. So, Diyos, di naman ang gumagawa ng mga warriors eh. Diba? So, uh, and I have created the spoiler to destroy. No weapon formed against you shall prosper. Wow. And every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. This is the heritage. Pakisabi nga po, heritage. heritage. Alam nyo ba pag sinabing heritage, inheritance, minana mo na to? Ibig sabihin, nasa iyo na to, possession mo na to. Okay? This is the heritage of the servants of the Lord and their righteousness is from me, says the Lord. Sabi sa Tagalog version, Ako ang lumikha ng mga panday, ng mga nagpapaapoy sa baga at lumikha sa mga mandirigma na gumagamit ng mga sandata upang pumatay. Kasi di ba, may mga kaaway ng Diyos nung panahon na yon. Ngunit mula ngayon, wala nang sandatang gagamitin laban sa iyo at masasagot mo ang anumang ibibintang sa'yo. Ang mga lingkod ko'y aking ipagtatanggol at sila'y bibigyan ng pagtatagumpay. Amen. Thank you, Lord, sa promise mo. So, in that coming day, sabi nga, pag dumating yung mga problema na yan, no weapon form, against us will succeed. Kasi alam nyo po, isa sa mga lies ng devil, ng enemy, isa sa mga, mga Uh, uh, pamamaraan niya, yung tayo po ay is silence. i silence tayo, patatahimikin kanya. Gusto niya mag-quit ka. Okay. So, church yung benefits na ine-enjoy ng mga anak ng Diyos, siya yung ating protection. 'Di ba? He we, uh, God is our vindication, uh, ang ating protection ay nagmumula sa Panginoon at yan ay pangako ng Diyos sa kanyang mga anak. So, the promise of God concerning His children's safety was solemnly laid down as heritage. Pag sinabi natin heritage church, nasa sayo na yan. Ibig sabihin, hindi lang hindi lang sa pagkailangan mo sa kamulang siya makukuha, hindi, ibinigay na sa iyo ng Panginoon 'yung protection. 'Di ba? Nasa iyo na 'yung provision. Kailangan mong maniwala at manampalataya at magtiwala sa Panginoon. So, ngayong umaga church, think about this. Ano 'yung mga bagay na kinoconsider mo na day o 'yung mga enemies? Ano ba? Sige nga. Sige nga. Uh, please join me. Close your eyes. Ano yung mga enemies mo? Huwag mo isali si sister dyan, at si brother, ha? Ano yung mga enemies mo? Marital problem, sickness, financial problem, di ba? Ano pa? Uh, work issues. Ano pa? Ang dami, di ba? Ano yung mga kinoconsider mo ng mga enemies? Di ba? Ang dami, no? Uh, sabi mo, pag sinabi ko, bukas mo na yung mata mo. Sabi mo, pastor, wag muna. Ang dami pa eh. Ang dami, no? dami mga enemies. So church, it is the happiness of the church that no weapon formed against you shall prosper. Amen? Yung verse 16, church, sabi, ng, sabi sa Jeremiah, though ever so skillfully managed, is skillfully managed by the waster that seeks to destroy shall prosper, it shall not prove strong enough to any or to do any harm to people of God. It shall miss its mark, shall fall out of the hand or perhaps recoil. You niya yung word, ha? Recoil. Ayan. In the face of him that uses against you. Una, ibig sabihin doon sa unahan, kahit na uh, skillfully manage, kasi alam nyo po, may mga enemies talaga na skillfully manage. Talagang pagpaplanuhan ka talaga. Sabi ng, sabi ng John 10, 10 di ba? The devil comes only. Only. Wala siyang ibang plano. Wala siyang ibang direksyon. He comes only to steal, to kill, and destroy the children of God. Okay? So, kahit na skillfully manage, kahit planuhin pa niya ng magaling, tapos, sa kahit planuhin pa ng kalaban mo na ikaw ay pabagsakin, hindi sila magtatagumpay. And sabi dito, perhaps recoil. Pag sinabing recoil, alam nyo ba, yung mga, yung mga, yung mga plano ng enemy na yan, sa kanila babalik yun. Kasi anong sabi anong promise ng Matthew 16:18 Now I say to you that you are Peter. Ah, si Peter. Which means rock and upon this rock I will build my church and all the powers of hell will not conquer it. Kita mo yung promise ng Lord sa church. Church tayo ang church. Ha? We are the church. We are the ecclesia, assembly of people worshiping the true God. Hindi itong building. Kaya di ba sabi natin, good morning church, hindi po kami nag-good morning sa building. Nag-good morning po tayo sa mga anak ng Diyos. We are the church. Kaya ano sabi ng promise ng Lord sa Matthew 16:18, Now I say to you that you are Peter, which means rock, and upon this rock I will build my church, and all the power of hell will not conquer it. So, kita mo, may promise na ang Lord sa'yo, you will not you will not be overcome. You will conquer everything. So therefore, yung mga foolishness ng enemy, Church, maniwala po kayo sa akin. Ang kalaban nila, si Lord, hindi ikaw. Kaya, you will prosper. You will succeed. You will overcome. And secondly, tinan nyo ha, Isaiah 54.17, No weapon formed against you shall prosper. Kasi meron talagang mga weapon talagang enemy. Now, if the weapon or weapons of war do not prosper, meron pang tongues that rise judgment. Di ba? Meron pang mga... Nandyan na. Yun, Nandyan na yung mga tao na mga slanderer. Kaya na mga meron ng mga libel cases. Di ba? The tongues, the curses. Nakaranas na ba kayo ng may nagko-curse sa inyo? Di ba? May nagko-curse sa inyo. Pero maniwala po kayo sa akin, hindi rin sila magpo-prosper sa iyo. Dahil because of the, the, covering ng blood ni Jesus Christ, yung mga curses na yon, mga slanders na yon, uh, hindi sila magpo-prosper sa iyo. Actually, because you, you don't deserve, You don't deserve yung mga curses na yon, Yung mga curses na yon babalik yun dun sa tao na nag sa sa'yo. Amen ba sa inyo yon? Yung mga maninirang puri, di ba? Siraan ka talaga, di ba? Nakaranas sa kayo ng ganon, yung uh, ang buti-buti ng ipinakita mo, pero yung pala chinichismis ka pala sa likod. Di ba? Meron ba ganon? Meron ba? 'di diba? Sinisiraan ka pala, pambihira naman, 'di ba? Ang ayos-ayos ng ng pakikisama mo tapos 'di ba? Nag nag, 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 nag sila ng mga curses sa Pero maniwala po kayo sa akin because you don't deserve those curses, babalik do sa tao na 'yon yung mga curses na 'yon. Amen. Amen ba? Kaya eh, hindi naman ako nagsabi nito. Bible ang na nagsabi nito. Ulitin natin. Isaiah 54.17 uh, Pakiplas nga po ulit yun. Isaiah 54.17 Ano sabi dito? Uh, from the beginning po. Behold, see, I have created the blacksmith. No, no. Aya, aya. Uh, Ito, verse 17. No weapon formed against you shall prosper. Next. and every tongue which rises ya na yon kasi alam nyo po pag hindi nagtagumpay yung weapon nila yung kanila naman mga bibig naman ang gagamitin nila to destroy you kaya mga kapatid especially tayo pong mga magkakapatid sa Panginoon iwasan po natin yung mag, mag uh, magsalita against our the church sa mga kapatiran sa atin po sa brothers and sisters uh, let's talk uh, talk to them uh, talk to them instead na maglabas ka ng mga cursing words sa kanila kasi otherwise pag they don't deserve it babalik sa atin po 'yon yung mga cursing words na 'yon okay pero sabi sa sa 1 Peter chapter 2 verse 15 it is God's will that your honorable lives should silence those ignorant people who make foolish accusations against you. Ibig sabihin nito, well, kung, kung wala ka naman talagang ginagawa, church, uh, ang, ang life mo naman is honorable, uh, alam ng Diyos ko ano yung totoo, alam ng Diyos ko ano yung tama, so bahala na sila kung ano gusto nilang gawin. Sabihin nila kung ano nilang gusto sabihin, basta ikaw, alam ng Diyos ko ano ang totoo. Amen ba yon? So, ako naniniwala ako sa promise ng Lord Jeremiah 119 Isaiah 54:17 no weapon formed against you shall prosper because nothing or no one can turn a blessed man down. Tinanong ko kayo kanina, sabi niyo are you blessed church? Yes, I'm blessed. So therefore if you're blessed, nothing or no one can take you down. Walang makakapagbagsak sayo. 'Di ba? Ano ang sabi ng 2 Corinthians 4, 8, and 9? We are hard-pressed on every side. See? Di ba? If you're reading your Bible, makikita mo talaga, even yung mga ninuno nating mga kapatiran, di ba? Sabi niya Apostle Paul, talaga meron talaga, hindi talaga playground ang buhay. Short battleground talaga. Sabi siya nga, sabi niya, we are hard-pressed on every side. Pero sabi niya, yet not crushed. We are perplexed but not in despair. Persecuted but not forsaken. Struck down but not destroyed. See? Di ba? Talagang ano, talagang meron talagang battle. Meron talagang war. Pero ang promise ng Lord, you will not be overcome. I will rescue you. Hindi kita pababayaan. Sasamahan kita. Kaya church, ngayong umaga, sabihin mo sa katabi mo, enough is enough. Sabihin mo kay Devil, enough is enough, tama na. Sobra na. 'Di ba? Sobra na. Sobra-sobra na yung fear and confusion ko. Sobra-sobra na yung discouragement ko. 'Di ba? Sobra na yung rejection, sobra na yung betrayal. Sobra na yung misery. I've had enough shame. Sobra-sobra na yung problema ko. Tama na. Amen? Amen? Parang hindi ka ata. Parang di mo dinedeclare eh. Amen? Sabihin mo, enough is enough. Tama na. Amen? Amen? Tama na. Kasi church, you need to fight. You need to fight. Uh, you need to exercise your faith. Di ba lagi nating sinasabi, you cannot fight the devil with someone else's faith. Kailangan talaga yung pananampalataya mo sa Diyos yung lumalaban. Hindi ka pwedeng nangihiram ng pananampalataya. Pastor, lalabanan ko yung devil, peram ng faith. Hindi ganun. Dapat, eh sabi ko naman, wag muna, ginagamit ko pa. <laughs> you cannot fight the devil with someone else's faith. Amen? Kaya napaka-importante yung faith natin kay Lord that He will rescue us. Hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iwanan. Kasi talagang ang plano talaga ng devil is still kill, destroy. Pero kahit na ganun ang plano niya sa akin, tuloy pa rin ang 29.11 ng Jeremiah ang plano sa akin. Amen. Sabi sa Tagalog, Jeremiah 29.11, sabi ng Diyos, alam ko kung paano ko tutu pa rin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan ninyo at plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. For I know the plans to prosper you and never to harm you, but to give you peace and future. Di ba? Kaya church, hanggat may Jeremiah 29.11, tuloy ang buhay. Amen? <laughs> tuloy ang buhay. Kasi may plano ang devil sa akin, sa'yo, may maganda rin plano ang Diyos para sa akin. So, tuloy ang buhay. Tinan ninyo. Church, life is not a playground but a battleground. In your Bible, pag binasa mo, sa Genesis pa lang, makikita mo rito, may kalaban na talaga tayo. Genesis chapter 3, verse 15. Sabi dito, And I will put enmity between you and the woman and between your seed and her seed. And he shall bruise your head and you shall bruise his heel. Ibig sabihin nito, church, sa, sa, sa easy understanding, ibig sabihin itong Bible, totoo naman talaga na meron talagang battle. Okay? Totoo naman talaga na minsan masasaktan ka. Pero, hindi mo kailangang sumuko. Tama? Totoo naman na masusugatan ka, pero kailangan mo magpatuloy sa laban. Diba? Sabi dito, he will he will bruise your ye, yung ano, he will bruise your heel. Ibig sabihin, 'di ba, yung serpent, pwede kanya masaktan. Pero hindi ka susuko. Sabi nga dito, you, you will bruise uh, he will bruise your head. Ibig sabihin, actually nung ginagawa ko message sa to, Lord, ah, uh, kung sa panahon namin, oh, ibig sabihin itong, uh, you will brush uh, she will brush your head, ibig sabihin, parang pwede ka uh, masaktan, pero papaluin mo ulo niya. parang gano'n, di ba? Spiritually na yung battle natin. So, church, ipinakita lang dito na talagang meron talaga tayong battle. Kaya ko, kaya ko po sinishare sa inyo ngayong umaga is, kasi nalulungkot ako, ang tagal-tagal na nating kristyano, pabalik-balik tayo linggo-linggo dito sa church na to, di ba? Pero bakit konting problema lang na dumating is, nagmumukmuk ka na. Di ba? Tapos maririnig mo ba dyan, ano magagawa ko? Di ba? Anong magagawa mo? May magagawa ka! Amen? Sabi mo nga sa katabi mo, May magagawa ka! Amen. Praise God kasi nandiyan ang Panginoon. Sabi niya sa Jeremiah chapter 1 verse 19, they will fight against you but will not overcome you. Church, binibigyan na tayo ng Panginoon ng ng warning ahead of us. Merong enemies, pero ang promise ng Lord, for I am with you. And I will rescue you declares the Lord. So naglagay po ako dito ng iba't ibang mga salin, di ba? So maganda to panghawakan mo to uh, tingnan mo kung ano yung pinakamagandang salin dito na gusto mong panghawakan. Sabi sa Good News Translation, "Listen Jeremiah, everyone in this land, the kings of Judah, the officials, the priests, and the people." So pinapakita lang po dito, talagang marami talaga mga enemies will be against you but today i am giving you the strength to resist them you will be like a fortified city an iron pillar and a bronze wall they will not defeat you for i will be with you to protect you i the lord have spoken see ipinapakita dito church na talagang apart from god we can do nothing kasi hindi naman sinabi dito kay Jeremiah, Jeremiah, kaya mo yan mag-isa. Di ba? Hindi sinabi dito. Ang sinabi dito, makakayanan mo yan kasi kasama mo ko. Amen ba? In, in contemporary English versions, they will fight back, but they won't win. I, the Lord, give my word. I won't let them harm you. Wow. In uh, in CB version, sabi dito, they will attack you but they won't defeat you because I am with you and will rescue you declares the Lord. Kaya church, therefore, do not be afraid. Do not fear. 'Di ba yan ang laging uh, yan ang laging ano tayo ng Panginoon sa Bible, sabi, do not fear, do not be afraid because God will rescue you. Kaya paulit-ulit, mga kapatid, pinapaalala ko po sa inyo, huwag na huwag kayong lalayo sa presensya ng Diyos. Because life is a battleground. Amen? Life is a battleground. Kaya alam niyo po, hindi ako nagsasawang paulit-ulitin sa inyo na talagang uh, meron talagang problema. Kasi problema niyo, <laughs> problema ko rin. Lagi niyo po ako ipag-pray na sabi ko nga po sa inyo, I'm also preaching to myself. Pag-pray niyo rin po ako na lagi akong bigyan ng kalakasan ng Panginoon. Kasi sabi ko nga po, hindi lang naman yung personal ko ang problema, ang battle ko. The church itself is my, is my, ano is my, uh, tinataas ko sa Panginoon kasi, tinamo mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, minsan, ang bigat mo dalin. Ang bigat, ang bigat mo dalin. Tingnan niyo po ako, akala niyo walang problema pinagdadaanan, no? Alam niyo problema ko? Huwag po sa loob niyo, kayo. Problema niyo, problema ko. Pero ang problema ko, yung problema ko, problema ko lang. Please pray for me. That the Lord give me strength. Ha, sama niyo ako sa prayer niyo, Sama niyo yung family ko. Ako, na lagi kami maging malakas. Kasi sa totoo po talaga, ang bigat. Ang bigat. Pero buti na lang nandyan si Lord. Nandyan si Lord, no? Ha. Pero alam niyo, talagang, kaya sabi ko sa basa kayo ng Bible. At pagkayo kayo basta magbasa ng Bible, panghawakan niyo yung mga pangako ng Panginoon habang dumadaan tayo, Church. <laughs> Grabe, Lord, thank you. Sabi ko, thank you. Kasi, minsan, kahit na anong mga kabigatan nga, biglang ibibigay sa iyo ng Panginoon, no? Don't worry. Even if they fight against you, they will not succeed. Kasi may promise ang Lord, I am with you. Wow! Kaya ko, Lord, thank you. Thank you. Kasi sabi nga, the battle is the Lord's and the victory is ours. Wow! Sarap. Kaya, church, in this world, napakarami talaga mga trouble, Napakarami yung mga trouble. Pero sabi ng Lord, I have overcome the world and so you are. Yung minsan, nabasa ko lang din to eh. Sabi, yung minsan na akala mo walang-wala na. Pero kay Lord talaga merong peace, no? Tapos papaalala niya sa'yo na huwag ka mag-alala na, I will provide. Yung minsan, Di ba? Siyempre, trouble tayo pag meron tayong sakit. Pero papaalala sa'yo ng Lord, by His stripes, we are healed. Wow. Yung sinasabi sa'yo ng devil na mag-quit ka na, pero sabi ng Lord, no, anak, you can do all things through Christ who gives you strength. Wow. Tayo po tayo lahat, church. Minsan gusto tayong patahimikin ng mga mga enemies, mga battles natin. Maniwala po kayo sa akin. Church, ito, this is a very strong statement. Yung mga problema mo, yung mga enemies, especially the devil, alam mo ba na wala ka namang sinabi sa demonyo? Na ako, wala akong sinabi sa demonyo. Hindi ko kaya 'yung demonyo. Pero, kaya ko siya kasi meron ako nung Heso Kristo. Yeah, hindi natin kaya yon Pero meron akong pangalan ni Jesus. Meron akong dugo ni Heso Kristo. Meron akong Holy Spirit. Meron pa akong tatay. Meron pa akong ama na nasa langit. Kaya ako nagtatagumpay. Amen. And ganun din po tayo. Kaya sabi ni Jesus, I have overcome the world. And so you are kasi i am with you